Mga inyans, no, nasa likod ko yung EDB kulay red na 160. Mga inyans, no, ano ko lang, yung presyo nito, kung magkano yung monthly niya at saka yung cash ng mga inyans. Tara inyans, silipin natin. Ito mga inyans, so yung EDB na 160. Katabi yung Inmax na dalawa sa gilid. Ano ko lang yung ano meron yung presyo ng mga inyans, no, EDB 160. Ganun pa rin siya mga inyans, no, may ano dito. Okay, matigas dito, ano niya dito, hindi siya flexible yung flasher niya dito. Ayan. Meron siya ano dito, yung windshield dito. Tapos yung ano niya mga inyans, ganun pa rin naman siguro yung sukat ng gulong nito. 100 by 80 by 14, 14 yung rim niya. At naka tubeless na ito. Tubeless. Sure ako naka tubeless ito. Yung ano ito, yung gulong nito naka-tubeless to. Naka-tubeless to na yan, no? Ayan o, may tubeless nakalagay yun. Ayan, tubeless. Ayan. Ayan. Ito yung ano niya mga yan, so naka-telescopic port. Ganun pa rin naman dito yung gasolinahan niya, gas niya, no, lagay ng gas, hindi pala gasolinahan, lagay ng gas. Ayan, EDB yun, may EDB na mark dyan. Ganyan, naka dual shock siya yan, meron din itong ano, yung baso-baso niya. Tapos ito medyo matigas na. Ayan, tapos yun yung fuel, wala siyang charging point ata, yung pwede mag-charge. Ito naka-hazard button yan. Ayan, no? Wala si charging point dito. Wala ata. Buksan natin ito. Ito ata. Wala. Walang charging point. Wala. Mayan, yung presyo pala ito yung EDB 160 dito sa Superbike, no? Yung cash niya is 170,150. Mayan, no, yung cash niya 170,150. Yung down payment niya mga yan, down payment 16,750. Ulitin ko yan, sa down payment niya 16,750. Tapos yung ano yan, 3 years niya 8,440. Tapos yung rebates niya is 600. 2 years niya is 10,360. Yung rebate niya is 320. 18 months niya is 12,405. Rebate niya is 250. Pakita ko lang naman yan sa para may idea kayo. Ito yung listahan na bigay sa akin ng presyo. Ito mo yan, so. Ito siya mo yan, so. Presyo ng EDB. Ito mo yan, so. Ayan. Ayan, okay mo yan, no? Ayan siya, yung presyo dito sa Superbike. Lain gayin. Ito yung Pangasinan. No, dito sa may Superbike, no, Superbike, lingay ito itong Pangasinan, no, yung presyo ng EDB 160. Okay mga inyas, no, sana mas panood. God bless you everyone, more power, keep safe, sana nasa buti ko yung kalagayan. Bye bye mga inyas.